Oo, di ba eh? Musta? Okay na ito po. Nagutubo ka lang kaya gusto ko magkakaroon lang ano sa restaurant na pwede may upod. Oo. Gusto na kami invite na kain. Oo. Ang ating restaurant na pwede ka na. Oo, may-ari ko din nga nabalaan niya, piling kanan. So, magid, manamit ko di ba rato, magid. So, katuan natin sa bang? Sige pre, katahan na kayo. Ginapong ko ito may Oo. katahan ko dahil. So, gusto mo gagawin, maka-less gagawin sa pagkaon, gusto mo nga manamit. O sige off na ka makadto, subong. O sige, hiro ta. One hour later. Ayan, ari na rin sila sa ano, hindi ang ano mo, mga manamit nga naman. So, Namin ka namin. Baha ko ka. Oo. Tawag na. Specialty nila sa Gyop. Okay, sige. Masulot kita, be. Good, ha? Okay, so, yun mga ka-magic. Yari kami diri subong sa may si Pio San Isidro, Lopez Zaina, Iloilo City. Kung diin nyo makita ang Subahakuga Sanggop. Okay, so, masulot kami dito kag magkaon. Kaopdan nyo kami. Alright, syempre, ang upod ko, walang iba kundi si Mel. alright, so, again, thank you so much guys sa nag-sponsor sa amon na magkaon diri sa Sangyop. Walang iba kundi si Sir Brian Nene Solweta. At ko sa inyo, alright, thank you so much. Okay, so, kaopdan nyo kami masunod and ready. 1, 2, 3, there we go! 5 minutes later. So, ano mga ka-magic, rin namin diri sa sulod. So, tataw natin ang binyo. Kita nyo naman ang binyo, no? Sa mga tindogin. Okay, so by the way, pasalamat igil kaya Sir Brian Nene Solweta. Siya ni siya ang owner sa Sangyupsal. Subahakuga. Kanami sa nga pangalan, Subahakuga. So, ari siya, makita nyo man sa say hi. Okay. Thank you so much. Okay, so ang tawag ng specialty sa Subahakuga, Sangyupsal. Okay? So, nag-prepare ng i-resa mo ng ingredients. So, ang dapat na mga lutoon, subah-subahon. Kaya kung gusto nyo magkanto diri sa may Sangyupsal, kanto lang mo diri sa may Lopez Zaina, San Isidro, Haron City, diri sa may front sa 7-Eleven. Kaya diri sa may Sipio. Kita nyo man mga ka-magic, pinapipera para sa ano, thank you kanya rin. So sir, thank you kanya sa inyo sir. Ano pangalan natin sir? Bert. Okay. So yun mga ka-magic, kung gusto nyo magkanto dire, so magkaon dire, manamit hindi ka mag-inulsol dire, barato na, kag-unlimited pa. So ano pa ginaulat nyo? Ang tipid na sa bulsa nyo, hindi pa mabusot ang inyong bulsa. So, yun ang mga magic. Magkakat muna kami. So, mag-prepare na po ang aming lulutuin para kakainin. Okay, so, 1, 2, 3. 5 minutes later.
syempre, ma-pray kami nanay. Right, so yun mga magic. Alright, anak na. A few moments later. So, ayun na mga ka-magic, kakatapos na namin magkaon dali sa may Sangyupsan, Subaha, Puga. Okay, so, wala kami na inusun manamit din. So, ibig sa lahat, barato, kag unlimited Sanggyo. Okay, so, ano ang batagan? Na biscuit pa from South. Okay. So, hindi ka muna yung mag-inol. So, barako ng tama ang Sanggyo. Okay, so, mga ka-magic, mayari din silang 188. Okay, so 188, two Samgyeopsal pork and gochujang pork, right? And then may-ari silang 258 Samgyeopsal pork, gochujang pork and soy garlic pork. And then may-ari silang 388. So madamo dito silang hindi lang muna ang amin, no? May-ari din silang madamo. Hindi nga magustuhan yung dito. So, yan, silang Samgyeopsal pork, gochujang pork, soy garlic pork, and Korean garlic chicken, spicy honey chicken. Alright, so madamo ko ito mo dali nga matilawan dali sa may Subaha, Puga. So, ano pa ginaulat nyo mga kabady? Okay. Kato na ka mo dali, manamit kini matindogin ang ilagaling binyo. So, ang ilagaling landmark dali sa may Lubizay na San Isidro, Haro, City, dali lapit sa may Sipio, Pansam 7-Eleven. Okay, so para matultulan yung mga ka-magic or comment down below lang po kayo okay, so para makita ko po kung if may mga ask ka mo wala kung diin yung location, okay? So, yung mga magic, thank you so much. So, once again, kapasalamat kami sa nag-sponsor rin sa Muslim Sanggyo. Walang iba kundi si Sir Brian Ninisolveta. Right? Ako siya, mga ka-magic, ang owner sa Sangyupsal. Subaha, Puga. Okay, so, Bangawa, Puga. Joke lang. Okay, so kaupod yung gali si Mel Benefir. Right? So please don't forget subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Thank you so much. Thank you for watching me. Say out. Bye-bye!